Leyte at iba pang lugar sa Eastern, Western at Central Visayas hinagupit ng husto ng isa sa mga pinakamalakas na bagyo sa buong mundo sa kasaysayan. Ang lahat ng ating mga Disaster Risk Reduction and Management Councils ay naghahanda na rin po. Tila maikukumpara ko na nasa isang washing machine. Umasa po kayong darating agad ang tulong paghupa ng bagyo. Helpless na nga ang ating mga kababayan dito sa buong Tacloban City, ang aking binabanggit dahil nga sa kawalan ng makakain at maiinom. Idineklara po natin itong araw na ito ang State of National Calamity upang mapabilis ang mga pagkilos ng pamahalaan para sa pagsagip, paghahatid ng tulong at rehabilitasyon ng mga probinsyang sinalanta ni Yolanda. Maray good kami ma'am. Guti ay good light bulig ng amon na karawat. Malangan ang bulig ang gobyerno. Hinay ba ito kuan irat bulig ito kuan? Kaya nagud kami di kabulan, sobra na 2 kabulan. Hindi man kami maarap kung ipagkain kami. Ang suludhan relief putikan ha gobyerno bugas nga tani 3 ka kilo, mga linata, nga mga sardinas, katapos mga kipi, mga noodles nga mga noodles nga mga kunot-kunot na. Hanunahang kanan DSWD nga bugas nga ni nga bukbukon katapos magulos-ulos. Diri ka ngayan kaununin tao kung hiraan makita. November 8 and Baguio December 3 kami nakakarawat in relief tikang HLG. An era manggod gin sisiring nga ginuhulat paniraan man hatag pa nga iba para madaw makasadang hapanhatag liwat nga dihan mga mulukyo. Kay an explanation han LGU naguhulat pahirahan igahatag tikang punuhan nasyonal nga ng probinsya. Kaya kami dito nga taga Samar man kami. Kita mo bagod na tagamtaman nga iyay tikang itang paghibaro tikang nga din hinang relief. Nakatulog pala kami sa tikang han Bagyo Yolanda. Tapos anamon mga tanong, bisa anong amon mga tanong, saging, gaway, talian, yung tanan niya amon mga produkto hauma. Waray gud kami na yan na nagkukuha tungudan kalamidad ulan. Kay itrilip nga naabot nga nit mga syudad, dahan ni man at pagbababila. Di man naabot nga tot mga burbukid, nga tot mga paraguma. Siguro maiha-iha pa kami ada din he. Nakakabulan na kami din. Kuan na duha na sobra sa bulan. Kay wala pa magbagyo din na kami ka ikasais pala din na kami bakwet han. Kuan sa magbagyohan kuan ba Yolanda din na kami. Mabagal po pagtulong sa amin kasi hanggang ngayon nandito pa po kami sa evacuation center namin. Wala pa po kami matirahan. Ang sabi daw nila, maghanap pa sila ng lupa. Saan sila hanap ng lupa? Papatag pa ng bundok para makahanap sila ng lupa.
marami naman ditong lupa sa amin dito. Kung babalhinan nga, sisingin. Amo man kuno adto nga ginpinanhimo nga bank house didto nga kuan. Pero waray pa man, waray man siring nira kung saan kami man malik ngadto. Pag nilipat kami doon sa aming evacuation center, malayo din. Yung inala namin yung mga anak namin, tsaka kabuhayan namin. Paano naman kami, may bahay naman kami, wala naman kami kabuhayan. Wala din nangyayari sa amin doon. Diri naman man balikong kami. Kay din naman kami dapli bandagat. Dinhi may Old Road Barangay 61. Diri naman sumiri naman ang mayor nga diri daw kami pabalikon. Diri na pabalayan ang siring. Amo diri na kay makabalik. Hindi na po kami pwede bumalik doon sa dating tinitirahan namin kasi ginagawa ng boulevard. Yung totoo talaga yun, matagal na yung pinaplano ng gobyerno dito sa amin noon. Nagkataon lang ngayon na bagyo. Kaya ngayon tinutuloy na. Talaga matagal na talaga yan pinaplano nila. Ginagawa ng boulevard. Kami lang nag-aayaw kasi dati kami nakatala, dyan na kami pinanganak, dyan na kami tatanda, dyan na kami mamatay. Hini nga palisihan national government ang Nobel Sum Policy. Nga maaram kita ini nga Nobel Sum Policy. Diri ini asyan solusyon ang problema ang pagtapuhan mga tao kung may naabot nga kalamidad. Kundi usay ni nga esensya niya ang demolition nga private public partnership. Kay gintutugutan ng gobyerno nga Aquino nga asyan magtindog nga mga dagko nga building dito nga karan itong dagat. Antes magilanda, makuri na gidana namin Panginoon. Pagkatapos sa Yolanda, mas grabe pang aking Yan nga baga binagyo, kung baga haros, waray good gamit itam, mga tanom. Kay bisan nga niya ng mga saging. Kungod, naubos good nga niyang pagkatutumba. Itong pong lubi. Ang lubi, nagkatutumban iba, katiman mga bunga, mga dahon, nagkapabrik. May ada pa nga ni, nagkakatutumba liwat ang lubi. Sang litamo nga ni takpagsiring nga, tubtublan mga 2 katuig. Waray good gamit itang lubi. Kung ha 5'6" hadto, nagdoble. Pwede nga ni ma 5'7", nga to ha 5'8" pa. Grabe nga, porsyentuhay. Di rin na makakaya, pero waray ka maluwag mahihimo, makakautang ka. Kaya kinihanglan mo man makapalit yung sabon na manla. Kung ano nga pong kadagmitan niya panginhanglan adlaw-adlaw. Kamamahal it mga papliton. Ikang labo magyo. Ba mananhad to, noray pababagyo, baga di matura-ura. Paro pareho nagsingabot ang mga negosyante, haya na nga, kinuan ang bagyo. Baga ira sinakyan, daan ang mga paraguma in taon, kulang na yung kuhida, dara nga binagyo, kuan ang damanhan, kamahalan ng presyo. Waray pa mga balay iba, makalilisan ka, ditam kabutak. Dara man ko ditam kakablasan, nagaantos na lang kami, dara nga waray man nabulig liwat amon. Nag-iilog na budla kami. Di rin man kami maabat yung grabe nga kakurian kung di rin kami napapasibayan. Paano kami magka-recover sa early recovery namin ng mga farmers? Kagaya kayo, ang gobyerno parang bagong inutil ang implementasyon nila sa early recovery ng mga tao sa Altura. We have 10,488 total damage houses. Ang gayon, 500 lang ang naligyan ng parent aid. Paano yung 10,000 na mga na total damage? Nagkakaurusa kami pagbaton na lahan hampang kadagmitan lang ang problema. Pero makuri man good la kay waray man igin susustener para ha mga pamproduksyon yung mga restoryaw. Kay kun baga tutusin gud niya, dara nga iya man ini mga ginsakupan hit bugos nga Pilipinas, iya gad kun tatagan hin pitad nga buligan niya at mga kaplas. Diri kay pababayan niya. Nakay naman lat ang mga buhis at ang mga pagtratrabaho kung mga hanigod kami ha, kuha to na pagpapakabuhi. Yan ang inutil na gobyerno ng Pinoy Aquino. Sinabi niya, marami siyang tinulong. Sinabi sa newspaper, maraming pira binigyan niya ng Yolanda. Andito sa Leyte, tingnan natin, tanungin ang bawat isa ng tao ng Leyte kung mayroon bang na-receive na tulong sa national government. Very good, nakabuwaon ni Aquino. Dara nga waray niya pagsuporta nga dit mga kablas. Itiyagin susuportan, itaadi lugod nga mga riko. Kada ako ang pundo itong Pilipinas,
labi na on gobyerno Pilipinas ngan mga bulig anuhan iba nga nasod pero di rin nakikita ang mga biktima nga ini gin hinahatag haera o ginbubulig haera. Ikikita naton nga hingang tula korupsyon dara nga hain ito nga kadako nga sobra bilyones itong pundo itong Pilipinas ngan hatag itong mga iba nga nasod. Pinakamalaki din ang panawagan na singilin ang pagpapabaya ng gobyerno sa mga mga biktima ng Yolanda. Malaki ang responsibility niya pero nagpapabaya siya. Dapat ipmasulon diri Yolanda, dapat ipmasulon ni Aquino kay ginpabayaan niya ang mga tao labi na gud atong mga biktimahan bagyo Yolanda. Tanan nga naapektaran ang bagyo ni Yolanda kinahanglan magkauro sa kita nga tanan nga ihatag haaton itkaangayan niya para haaton ang rehabilitation, trabaho, asya seguridad kinanihatag itong tanan hiton aton national government. Dapat pa magumawas kita, magrally kita, magprotesta kita para pagpakita ang administrasyon ni Aquino nga ang mga tao hangit-hangitan na iya nga diri na natuod ang iya mga binuwa nga mga yakan nga kuno bubuligan aton mga tao ang kuno hiya ang iya gobyerno intuwid nga daan. Taglit kinahanglan talaga kung mahihimo ang mga tao magkaurusan na gumawa sa kakrasadahan manawagan ngadto ha national government talaga nga ighatag na ini nga mga ungara ang mga biktima ng bagyo Yolanda. Kailangan ang patuloy na pag-organisa, patuloy na pagsama-sama para makamit ang hinihiling namin ng mga survivors. Hindi ito madaling makamit, pero makakamit din ito kung pagsasama-sama at patuloy na pagkilos, sabay-sabay na pagkilos para matamo ang tagumpay ng hinihiling ng People's Service.